The Lord. A blessed evening, my dear brothers and sisters in Christ. So, kayo po ba'y handa ng makinig ng salita ng Diyos? Amen. Kayo po ba'y nakahanda ng magnilay? Amen. So, ating basahin ang kanyang mabuting balita. It will be taken from the Gospel of our Lord Jesus according to St. Mark chapter 1. Mula po sa verse 21 hanggang sa verse 22. Ito ang sinasabi sa wikang Banyaga. They went to Capernaum, and when the Sabbath came, Jesus went into the synagogue and began to teach. The people were amazed at his teaching, because he taught them as one who had authority, not as the teachers of the law. Just then, a man in their synagogue, who was possessed by an impure spirit, cried out, "What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." "Be quiet," said Jesus sternly. "Come out of him." The impure spirit shook the man violently and came out of him with a shriek. The people were also amazed that they asked each other, "What is this? A new teaching and with authority? He even gives orders to impure spirits and they obey him." News about him spread quickly over the whole region of Galilee. Nagpunta si Jesus sa Capernaum at nang sumunod na araw ng pamamahinga ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo na kautusan. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasabihan ng masamang espiritu. Ito ay sumigaw, "Ano ang pahay mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka. Lumabas ka sa kanya." Pinangisay ng masamang espiritu ang lalaki at sumisigaw ito ang lumabas sa kanya. Ang lahat ay namangha kaya sila'y nagtanungan sa isa't isa, "Paano nangyari iyon?" Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nauutusan ang masasamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya. Dahil dito, mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Mga minamahal kong kapatid at magulang sa mananampalataya, ito po ang mabuting balita ng Panginoon. Palakpakan natin sa mga mananampalataya. Bago tayo magsimbo, mga kapatid, nais ko po na muli magpaawit tayo ng isang awitin, ano? Siguro madalas itong pinapakanta ni Brother Charles dati, ano? "Lord, prepare me to be a sanctuary." And so atin po lagyan ang dalawang kamay sa patahan ng dibdib. And as we sing this song, patuloy tayong manalangin at dumalog sa ating Panginoon. "Lord, prepare us to be your sanctuary, pure and holy, and tried and true." Try and true.
Diyos na buhay. Sige po, para na kayo makaupo sa presensya ng ating Panginoon. Once again, my dear brothers and sisters, mapagpalang kami po sa ating lahat. Good evening po. Good evening. Kayo po kaya talang mga hirin? Amen. Harapin niyo katabi mo at sabi mo sa kanya kapatid. Kapatid. Sa gabing ito, naniniwala ako. Mabubusap ang Diyos. Sa puso natin. Kaya dapat. Buksan mo ang tenga ng iyong Espiritu. Ano kaya ang sagot niya? Amen. So kung tayo po ay handa ng buksan ng ating tenga ng ating Espiritu, nawa, lahat ng ating pong mapapakinggan ay subukan po nating pagnilayan at unawain. Amen po. Ulitin ko po, pagnilayan at unawain. So, dadako kayo sa gospel for this day, no? Actually, ito yung Evangelio para sa araw po na ito. Yung pagpapalayas ng ating pong Panginoon sa masamang espiritu. Nakakita na po ba kayo ng masamang espiritu? Amen. Nakakita na po kayo? Tingin kayo sa katabi nyo. Mabuting espiritu ang nalagyan. Hindi po sinabing masama. So, my dear brothers and sisters, bago tayo mag-start sa discussion po natin, ipapaalala ko muli sa bawat isa sa atin, ano, na natapos po tayo sa celebration ng Christmas season, which started noong December 25, and it ended noong baptism ng ating pong Panginoon. Ano po? So, sa pagbabautismo ng ating pong Panginoon, ibig sabihin, inanggap niya na yung kanyang yung pagbabasbas mula sa kanyang Ama na nasa langit, and the Holy Spirit, ano po, sabi nga sa Ebanghelyo nung nakarating ko, ay bumaba sa kanya sa anyo ng isang kalabati. Ano po? So, ibig sabihin, nandun po yung anointing sa kanya. Ibig sabihin, ito po yung tinatawag natin parang commissioning, ano po, sa ating pong term, sa mundo po natin ito. So, pag sinabi natin commissioning, ito po yung pagsusugo. Ibig sabihin, binibigyan ka na ng misyon, binibigyan ka na ng gagawin at gampanin. So, bilang mga Kristiyano, tayo po lahat ay nabinyagan, so tayo po lahat ay nakikiisa at nakikibahagi, ano po, sa misyon ng ating pong Panginoong Jesus. Tumabalikan natin yung Ebanghelyo kahapon. Ano pong araw kahapon? Lunes. Lunes. Monday. Ano po? So, yesterday is Monday. The Gospel yesterday. Ano po? Ito po yung pagtawag ng ating pong Panginoon sa kanyang mga unang alagad. Ano po? So, sa pagmimisyon ng ating pong Panginoon, ipinapakita din po sa Gospel yesterday, no? Na sa pagmimisyon ng ating pong Panginoon, mahalaga din para sa kanya yung companion. Amen po ba? Sabihin po ninyo companion. Companion. Ano po ibig sabihin ng companion? Kasama. Yan. So, galing talaga ninyo mong Tagalog. Very good talaga kayo. Pwede na kayo linguist. So, when we say companion, hindi lang basta makakasama, kundi kaisa, kasangga. Amen po. Parang kumbaga sa term pa ng mga tao makamundo, mga kabagam. Ano? Kung sinabing kabagam, kasangga. Whether sa paghihirap, or sa kasaganaan, kasama mo. Ano po? Karamay mo. Ibig sabihin, kaisa mo. So, ipinapakita sa akin ng ating pong Panginoong Jesus na dahil tayo ay nabinyagan bilang mga Kristiyano, tayo, ano po, bilang isang katawan ng ating pong Panginoon, ay magkakasama sa mission po na ito. Ibig sabihin, ang bawat isa sa atin, tayo yung mga companions. Ano po? So, sa ating pong ministry, ang tawag natin sa bawat isa, mga prayer partners. Amen. Mga kapatid sa pananampalataya, kapatid sa pananalangin. Sabihin, ka-partner natin ang bawat isa, katulong natin ang bawat isa sa pananalangin. Amen. And sa Ebanghelyo po na ating pong binasa, saka sa pagpasok ng ating Panginoon sa Capernaum, sa pagpasok niya sa sinagoga, ano po, yung sinagog, ito po yung parang lugar kung saan nagkakaroon ng fellowship. Ano po? So kung natin pong iisipin noong unang panahon, itong lugar na ito, ito yung tawag na sinagoga. Ano po? Kasi nagkakalit po yung mga tao, nag-aaral sila ng katuruan ni Moises, nag-aaral sila ng mga itinuturo ng propeta, nag-aaral sila tungkol sa mabuting balita ng kaligtasan. Doon po ipinapahayag yun. At sa pagsisimula ng ating pong Panginoon, ano po, sa pagtuturo sa mga tao, dahil isa siyang rabbi, isa siyang teacher, sa kanyang pagtuturo sa mga tao, may pumasok ngayon ng tao na inaalihan ng masamang espiritu. Ano po? May pumasok na inaalihan ng masamang espiritu. At ipinakita sa Ebanghelyo natin na nakilala siya nitong masamang espiritu. At dahil hindi pa panahon para ma-reveal, ano po, yung katauhan, yung pagiging
yung tunay na katauhan ng ating Panginoon sa mga tao. Kaya ang sabi niya sa Masamang Espiritu, tumahimik ka. Harap ka sa katabi mo. Sabihin mo, tumahimik ka. Tumahimik ka, pangingin tayo. Tumahimik ka. Sa sinabi ng ating Panginoon, tumahimik ka. And immediately, lumabas ito, tumahimik, pinapangisay yung lalaking ilalala ng Masamang Espiritu, lumabas siya sa katawan nito. Ano po? So ito yung pinakita sa Ebanghelyo po natin na ang kapangyarihan ng ating pong Panginoon. Ano po? Sa kalaw niya, kahit ang masasamang espiritu, kaya niyang palayasin. Amen. Ano po? So pinapakita po sa Ebanghelyo ngayong araw na ang ating Panginoon nagsimula na sa kanyang pagbibisyon. Amen po? Amen. So yung Gospel of Mark, kung atin ito itong babasahin, yung kabuuan ng Gospel of Mark, ano? So meron tayong tinatawag sa simbahan synopsis, ano po? Yung Synoptic Gospels. Pag sinabi natin yung Synoptic Gospels, yung Matthew, yung Mark, saka doon, magkakamukahan sila. No, kaya nga po, synoptic, sabihin, one vision. No, po, synoptic gospel sila. Ang kaibahan lang ni Mark, sa Gospel of Mark, nakapokus siya sa buhay pagbimisyon ng ating Panginoon. Ano po, dito po kinuha yung Ebanghelyo na ating pinag-inilayan sa ngayon. Which indicates, ipinapaalala rin po sa atin, ano po, na bilang mga binyagang Kristiyano, bilang mga binyagang Katoliko, meron tayong mission. Amen po ba? Amen. At dapat, ngayon pa lang, nagsisimula na rin tayo ng pag-mimisyon. Pag sinabi natin pag-mimisyon, hindi lang po yung sa aming mga preacher, hindi lang sa mga pari, hindi lang sa mga magagawa, kundi ang bawat isa sa atin bilang mga tinawag ng Panginoon. May tungkulit naman o wala sa loob ng simbahan, sa loob ng ministry. Kapatid, meron kang mission. And our main goal sa mundong ito, bahagi ng mission natin, ay maging banal, mabuhay ng may kabanalan. At the same time, pa-evangelize. Amen po ba? Pa-evangelize. So, sa pamamagitan ng gift ng Holy Spirit na ating pong tinanggap, katulad ng ating pong Panginoon, meron din tayong kakayahan na magpalayas ng Masamang Espiritu. Amen po ba? Harap ka sa katabi mo, sabi mo sa kanya kapatid. Kapatid! Hindi mo man ma-realize. Hindi mo man ma-realize. Pero binigyan ka. Pero binigyan ka. Ng Diyos. Diyos, ng kapangyarihan na magpalayas ang Masamang Espiritu. Gamitin mo yan. Amen po ba? So kapatid, mamaya kapag inilayan po natin ano, what are the works of the evil spirit? What are the works of God through the Holy Spirit? Ano po, kasi isa ito sa mga magandang mapag-inilayan po natin sa ngayon ano, dahil bilang mga Kristiyano, meron tayong ganyang kapangyarihan at nais na ating Panginoon, gamitin po natin yan. Kasi sa mundo pong ito, mga kapatid, punong-puno ng kasamaan. Yes. At totoo lang, punong-puno ng kasamaan. Tingin ka sa katabi mo. Babait yan. Bakit parang ganun na medyo connotation na doon? Masama, tingin ka sa katabi mo. Yeah. So, with your brothers and sisters, ano ba yung magandang mapagkilayan po natin, ano, patungkol sa Ebanghelyo ito na ating kombinasa? So, tatlong bagay lamang po ito na ating pong i-discuss, na ating itatakal sa gabi pong ito. Nais ko po na unawain natin ito at pakinggan. Ano, dahil mahalaga po ito, dahil hindi natin nalalaman kung minsan inaatake tayo ng Masamang Espiritu. Sometimes we do not recognize na ito palang dumadating sa aking buhay, ito palang na-encounter ko ay bahagi ng pag-atake ng Masamang Espiritu. At bilang mga Kristiyano, ayaw ng Panginoon na tayo ay magabing sa tanas. Amen po ba? Ayaw ng ating pong Panginoon na tayo ay matalo sa battle na ito, sa spiritual battle. Because every one of us are undergoing spiritual battles. And sabi nga, our mind is the battleground of good and evil. Maraming tumatakbo sa ating pong mga isipan. Maraming bulong tayo narinig. Minsan mabuti, minsan masama. Pero madalas, ano ba ang nananalo sa ating mga puso at isip? Yan po ang pagninilayan natin. Ano po? So, sa pagpasok ng ating pong Panginoon sa sinagoga, nagpalaya siya ng Masamang Espiritu. So ano po ba yung mga bagay na dapat natin malaman? Ano po? Pinakauna, the message of this gospel, when there is... Sorry ah. Nagdadry kasi nalaman ito pag malamig eh. Ano po? So, when there... Kahit naman hindi malamig, pumibiyok ako. Going back, the first thing that we should realize po sa gospel na ito, pinapakita sa atin that when there is the presence of God, when there are teachings of God, when there is the comforting feeling, the presence of God, the devil will try to